So, hello mga idol, mayong gabi sa iyong pananda mga idol, no? So, magandang gabi sa ating lahat. So, ito mga idol, Toyota Camry 2022 model. So, mayroon tong palya. So, kung makikita nyo sa needle, sa kanyang RPM, so makikita nyo ah hindi normal yung kanyang needle. Okay? So, pakitingnan mga idol, yung may mark. Okay? So, yung palya niya, kunting-kunti lang. Hindi gaanong malaki. Okay? Okay mga idol, ito na siyang gibutang sa live data. So gibasahan ni nako gita stream. So tana makita niyo mga idol, misfire counter cylinder number 4. So ang kadako siyang misfire 1. So tan-aw na to mga idol kung musaka pa ba ni o ni saka siya 3. Okay? So pero kani mga idol wala na siya code. Walay code sa computer. Pero ako siyang gitan-aw diri sa iyang live data. So diri na ako nakita mga idol nga naa siya misfire sa number 4 nga cylinder. So mo ni atong i-trace karon unsay hinungdan ani. So mga idol ato naman siyang mobile lang mga idol. Mo na siya number 4, mo na siya number 3. Ito na siya iswap. So nagyapon siya mga idol. Isa ka to siyang gibaylo. Nagyapon niya nga misfire. Gibaylo na natong coil. So karon mga idol ato na ibaylo ang spark plug. Okay? So naam gihapon siya. So baylo na to ang spark plug niya. Okay? So, dala mga idol. So makita niyo mga idol, mo siyang kuan. So ito yung ano niya. Magtagalog tayo mga idol kasi mayroong nag-request na magtagalog. So ito yung spark plug niya sa number 4. Tapos iso yung sa number 3. So okay naman yung spark plug mga idol. So try lang natin palitin. Okay, so ngayon mga idol, dahil meron tayong pang compression tester, so gamitan lang natin ito para malaman natin kung okay ba yung compression ng cylinder. Okay, tapos ito yung dalawa i-compression natin. I-compare natin tong cylinder number 4 at saka number 3. Unsin! Siya krang? Sis krang. Start. So ngayon, tingnan mo natin yung compression niya sa number 4. Oh, dagiga. Start. Takpi. So ayan. So 100. Okay. So ani mara? So 160, 155. Yung number 4 ha. Okay. Ba't mababa? Okay, tinanggal ko yung sakit ng number 1 at saka number 2 mga idol para hindi siya umandar. Okay, krang. Taas. Ano mara? Oop. Oh, mahaba mga idol. Oh. So, good yung compressor. Kalas. So, ngayon mga idol, dahil okay lang naman yung ano niya, yung compression niya. So, ito na. Ito yung number 4, ito yung number 3. So, pagpalitin natin to. Ito yung paslap natin sa number 3. Okay. Ito yung sa number 4, lagay natin sa number 3. Okay. So, ngayon mga idol, nakabit ko na yung spark plug saka yung coil niya. So, ito yung ignition coil ng number 4 at spark plug. Nilipat ko sa number 3. Okay. So, yung ano niya mga idol, current mga idol, siniko rin. So, naka-ignition on yan. So, meron naman, ground. Saka 1.5. Saka positive.
Okay, so pareho rin sila mga idol sa dito sa number 3. Okay. Ayan. Okay. So kabit lang natin para obserbahan natin kung lumipat ba yung tap-tapan niya. So ayan mga idol. Inano natin, no? Pinandar na. So ngayon, obserbahan natin kung lumipat ba yung misfire niya mga idol. Ayan. So, nasa number 4 pa rin mga idol. Kita nyo. Ayan. So, ito. So, hindi lumipat. Ayan. So, sa number 4 pa rin. So, ibig sabihin, yung coil niya, walang sira yon. At saka, yung current niya sa ignition coil. At saka, yung spark plug, okay lang din. So, ngayon, proceed tayo sa injector. Okay? So mga idol, yung injector nga pala nito mga idol, yung injector nga pala nito ay 8. Bali, 4 na normal, 4 na GDI. Kasi GDI na ito mga idol. Toyota to na Camry 2022 model. Okay? So ngayon mga idol, kung makikita nyo itong kulay green, ito yung injector niya. Ayan. Yung number 1, number 2, number 3, number 4. Okay? Tapos meron tong injector sa ilalim mga idol, kailangan tanggalin yung intake manifold para maka-access kayo sa GDI na injector. So minsan mga idol, yung naglulok ko nito, dito na experience ko, sa injector siya. Kung hindi man sa itong maliliit na injector, yung normal, doon sa GDI. Okay? So ngayon, wait muna tayo ng approval kasi pag backlash nito mga idol, medyo madugo mga idol. Kailangan ng libor na mas sakto sa trabaho. Okay? Kasi kailangan ito tanggalin buo. Okay mga idol. So yan, okay. So ibig sabihin, okay yung compression natin, okay yung engine natin, okay yung coil, okay yung kuryente. Okay? So ngayon, proceed tayo dito sa injector mga idol. Natanggal ko na yung injector, pero kailangan itong tanggalin mga idol. Yung ano niya, yung EGR. Okay? Kailangan tanggalin para matanggal dito. So ngayon mga idol, ayan kung makikita nyo. Kung makikita nyo itong dalawang injector number 1 at number 2. So magkapareho sila sa number 3. Ayan. Okay, tapos kung ito yung number 4, tingnan nyo para siyang wala siyang buga, walang gasolina. Ayan. So, iba-iba siya. Parang tuyo ito mga idol. Ito, basa. So, number 3, number 2, number 1, pareho siya color. So, ito yung number 4, parang tuyo. So, ngayon, baliktarin natin ito mga idol. Ito yung lagay natin sa number 3. Ito yung sa number 4. Baliktarin lang natin. Okay? So, ngayon, kakabit ko muna para matapos na ito mga idol. Para malaman na natin kung dito ba o doon sa injector sa baba. Yung GDI. Okay. Idol. So, para maisahan na lang mga idol, check na rin natin yung current ng fuel injector. So, ayan. Kung makita nyo, meron siyang 7.1 volt, 7.2. Okay. So, positive yan mga idol ha. Signal yan. So, ito. Meron siyang 12. Ayan. 12.2, 12.1. So, sa number 4 to na sakit sa injector. So, lipat tayo sa number 3 para makita natin kung pareho lang ba yung reading. So, ayan. Ayan, 7.2. Ayan mga idol. 7.2. So, lipat natin sa kabila. Kung pareho lang ba yung reading nila. Gumamit ako ng pin dito mga idol. Extra pin kasi maliit yung niya. Putas. Virgin pa siya. So, ayan. So, ayan, 12.2. 12.1. So, okay siya. Good siya yung mga idol. So, okay tong sakit. Okay? So, ngayon, kabit ko muna yung injector para malaman na. Okay. So, ayan mga idol. Kabit ko na, no?
So, nakabit ko na ba lahat? Check natin. So, injector. So, okay naman. Nakabit naman siya. Scissor. So, okay. So, ngayon mga idol, try natin itong panda rin. Tapos tingnan natin sa live data. So, meron pa ba o wala na? Okay. So, ngayon. So, ngayon zero siya. Ayan. So, panda rin natin. So, medyo hard start itong mga idol kasi nablangko yung niya, fuel line. So, ayun. Hindi pa lumabas mga idol. So, ayan. Unti-unti nang bumaba yung kanyang menora. Ayun. So, tingnan lang natin dito. Pababain lang natin kasi pag ganito mga idol, medyo hindi nyo pa makaklaro yung palyado niya. Yung palya. Kasi mataas yung menor. Ngayon, bumaba na. Tingnan natin. Tingnan natin dito sa sabi pa ni Idol Matski, bulang kristal. So ayan, tingnan natin dito mga idol sa computer scanner mga idol. So ayun mga idol, lumipat sa number 3. Ayun, oh. Kita niyo mga idol? Kanina dito yan sa number 4. Ngayon lumipat sa number 3. Yung pinagpalit natin mga idol, yung injector sa number 3, nilagay natin sa number 4. Yung number 4 nilagay sa number 3. So ngayon mga idol, lumipat. So ayun mga idol. So yun yung cause niya ng nag-cause niya ng palyado. Yung fuel injector, yung normal lang, yung maliit. Yung GDI, so sa ngayon okay pa siya mga idol. Kasi ito yung panghuling step na yon na kung hindi pa nag-okay, panghuling step na yon. Pero ngayon, ayan, lumipat siya. So, stop muna tayo dito, palit muna tayo ng injector. Di ba? So, ayan, lumipat siya sa number 3. So, yun. Okay, so try natin i-reverse kung ilan yung misfire niya. So, yan. So, yun. 16, 18. So, kanina mga idol, kita nyo naman yung sinasabi ko niya na kulay. Yung number 1, number 2, number 3 na injector. So, okay yung niya. Okay yung buga. Kung sa tingin, ano ba to Tagalog. Itong Tagalog talaga mga idol. Mahirapan ako. So, kuan siya. Lahi siya color, di ba? Yung number 1, number 2, number 3, pareha siya. Basa-basa. Ang number 4, uga. So, tigang na siya mga idol. So, ngayon, lumipat siya. Yan, dito yun kanina, di ba? So, ngayon, lumipat. So, ibig sabihin, so, yung fuel injector natin sa number 4, nilagay natin sa number 3, tapos yung palya niya lumipat. So, ibig sabihin, yung fuel injector, yung may diferensya. So, ngayon mga idol, tingnan sabihin natin yung customer, tapos papalitan natin 4 kung meron siyang pira. Dahil pag ganito mga idol, pag nagloko na yung isang injector, mga ilang buwan lang, susunod din yung iba. Okay? So, sa kanya, kung palitan niya, kung hindi, bayad siya ulit pag nagloko naman yung iba. Okay? Ganyan lang yan mga idol. So, okay. So, pag, yan o. So, ngayon, nakaano man to siya, naka-resibo to sa pag linis ng fuel injector. Bali yung machine, pero sa tingin ko mga idol, hindi siya sa tingin ko hindi siya mawala. Sa tingin ko lang. Okay? Kung meron man 10% na mag-okay siya. Okay? 10% lang. Okay? So ngayon, tingnan nyo kung naka-parking, wala siya. Walang palya. Pero pag nilagay mo sa drive o reverse, maglo-load na siya. Ayan, lalabas na yung palya niya. Diba? So, okay. So, ngayon mga idol, padesisyon natin siya. Cleaningan to. Kasi nakaresibo na ito mga idol. 200. Yan. Resibo na to, 200. Okay, so,
Okay mga idol, update lang mga idol. So ngayon nalaman na natin ha, yung anong problema natin. So ayun mga idol, shout out, magandang hapon sa inyong tanan mga idol. Okay, so pasensyahan nyo na itong Bisaya na magtagalog mga idol ha. So kita nyo naman mga idol sa video natin. So Toyota Camry ito mga idol, 2022 model. So ano siya, meron siyang palag. Hindi siya gaano kalakas, pero maramdaman mo. Wala siyang trouble code mga idol sa engine. Walang binasa sa engine. Makikita nyo naman, meron tayong picture dyan. Ano lang, EBS. Ipapakita ko yan mga idol, yung fault code niya. Pero wala siyang fault code sa engine. So, yun. Kita nyo naman yung procedure natin sa video. So, yung step by step natin na ginawa para matrace lang kung saan yung may problema. So, medyo basic lang mga idol na pagtitrace. Hindi tayo pinahirapan. Okay. So, yan mga idol. Maraming salamat mga idol. So, thank you so much. God bless.